Anghino, pupunta yan doon, diretso. comfortable, tapos ganun pa rin yung ginawa mo paulit-ulit. Kahit nagsasorry ka, pero wala. Sabi nga nila, ang sorry na walang action is just a manipulation. Kaya sa mga kabrigada ko natin, ha, huwag tayo papabulag sa pag-ibig. Maging matalino, mga kabrigada. At kapag ka, Aquino Dennis.